guys! Welcome back to my channel Single Parent Lifestyle at ngayon po sa vlog ko tulad na sinabi ko sa inyo nung nakaraang vlog ko isi-share ko rin sa inyo guys yung mga experience ko bilang isang sari-sari store owner bilang tindira diba? so isi-share ko sa inyo kung ano man yung mga bagay na pwede palang makakapagpabagsak ng ating negosyo or ng ating tindahan okay so dahil sa loob ng 8 taong pagtitinda ko, nangyaring bumagsak or ay I may mean, nagsasara ang aking tindahan ay yan yung nag-stop na ako kasi tinatamad na ako kasi wala nang laman yung tindahan ko para nakakatamad na rin magtinda kapag may, tina, may hinahanap ang customer na wala tayo, puro na lang wala, wala ay eh, katagalan sabihin ng customer hmm, lahat na lang wala, magsara ka na, ganyan so gusto ko pag may pumunta sa aking suki or si customer sana maibigay ko. So, ako naman ganun talaga before. Kaya lang hindi may nga. Dahil sa mga ginagawa ko, or ito din ay narinig ko rin sa iba na ginagawa nila. Kaya din minsan ang isang sari-sari store ay walang napupuntahan or nagsasara talaga. So, itong mga bagay na ito guys, pwede natin iwasan. Paano natin maiiwasan? kung tayo ay nakikinig sa mga payo ng ibang mga sari-sari store owner. So, halimbawa, kung experience na niya, wag mo nang halimbawa sasabihin niya na ito yung dahilan, ganyan, or nag, bago ka kasi papasok ng isang ganitong negosyo, syempre, dapat alamin mo, pag-aralan mo talaga. So, una sa lahat naman, ako hindi ko talaga pinag-aralan kasi para sa akin madali lang naman ang pagtitinda, 'di ba? Madali lang mamili, madali lang mag-stock, madali lang mag-display, madali lang magbenta. Marunong ka naman. Pero 'yung pala, may mga bagay na hindi natin alam. Minsan hindi natin nakokontrol kung bakit minsan ang ating um, puhunan, makukulat ka na lang, wala na, 'di diba? Okay so kung maririnig natin guys sa iba na sinasabi nila na di ba siguro naman may nakikita kayong tindahan or minsan kaibigan niyo na tas biglang nag-stop sila or biglang naglalaylo ano naglalaylo sila sa isang ano sari-sari store. So ngayon pwede mo silang tanungin bakit ka nagsara. Siyempre, yung iba ma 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 mahirap umamin ano mahirap na ma ano ka, nahihiya ka. Pero may mga kung kaibigan mo sila, sinishare naman nila kung ano yung totoong dahilan. Minsan, sabi na nga, ng pukunan. So, mga ganun pang nangyari, marami. So, ako naman, ay, uh, nangyari talaga. Sa loob ng halos walong taon ng pagtitinda ko, um, may nangyayari talagang, ba, uh, ganun na, nagsasara siya or sabihin na natin naglalaylo ako kasi hindi lahat ng bagay nako control ko dito sa akin tindahan pinaka top 5 na mga dahilan kung paano nangyari at ang tindahan ay uh, sabihin natin nalulugi or nagsasara syempre ito yung experience ko ito hindi hindi lang to experience siguro ng iba or kung sino man sa inyo na may tindahan na ngayon na nakapag naka na at siguro experience na rin ito kung nagkaroon kayo ng ganon so sa mga hindi naman naka-experience ng ganito well ang swerte nyo kasi napakagaling nyo talaga sa so, sa tao din naman yun eh kung magaling kang humawak ka ng pera kung paano ka magpapalakad ng isang negosyo nasa tao din yun so may tao namang sabi natin uh, kahit na sabi ko nga dito sa ano to kahit pa college graduate ka kung talagang hindi mo makokontrol ang mga bagay na pwedeng mangyari sa tindahan mo, ay walang mangyayari. Walang mangyayari sa isang tindahan. So, ito yung limang bagay na maisishare ko sa inyo na mga dahilan kung bakit ang isang sari-sari store ay nagsasara or naluluke. Okay, unang-una is yung records ng cash flow ng sales, lahat-lahat purchase, lahat, basta records halimbawa, namimili ka, basta ka nalang bili ng bili, hindi mo iniisip kung tama na ba yung pinamili mo, kung ano ba yung pinamili mo, kailanganin ba talaga, or yun ba talaga ay mga kailangan ng mga tao dyan sa paligid mo, di ba? So, yun talagang dapat alamin mo yun. Mag magkaroon ka ng records by the time na ang tao pumunta dyan sa ano, sa tindahan mo dapat kung wala ka nun, i -re record mo yon Para sa sunod yun, ang bilhin mo. Ngayon, kung wala kang ganung mga record, hindi mo, ni, ang pera, hindi mo alam kung magkano sales sa isang araw, hindi mo rin alam kung magkano ang napamili mo, hindi mo na alam, basta ka mo yung pera, basta mo nila ipamili, hindi mo alam kung magkano ng tinubo mo, or hindi mo alam kung ang benta mo ba ay, ay sapat ba yung benta mo, talagang, or tama ba yung, Diba yung basa yung takbo, yung cash flow mo sa tindahan mo, dapat alam mo yun, dapat may records ka doon. Kung magkano ang benta mo, magkano ang na-purchase mo. Dapat lahat yun, may record ka para alam mo. Kasi kung hindi, hindi mo alam. Tulad ko. Dati, wala, akong, wala kasi akong record. Pero kala mo hindi mawawala talaga sa atin. Mag-isip tayo, ano nangyari? May benta naman ako kahapon. May benta ako kahapon na sa liman libo. Pero bakit ngayon? Ang pera? Ganito, ganon. So, ang dami kang ano. Pero kung may record ka, madali lang makita kung ano ang sa napunta yung pera mo. At kung ano na ang mga mga na-family mo. So, yun yung uh, pinaka, ano, pinaka number one talaga. So, ang pangalawa naman is yung inventory. Bakit kailangan ng inventory? Para sa akin, pag ikaw lang naman ang nag-handle, hindi hahalos na kailangan ng inventory. Pero, dapat may record ka kung ano yung mga, mga product or items dyan sa yung sorry sorry store na malapit na mga expired. So, isa yun, pag hindi ka nag- nakamonitor 'di diba? Hindi mo mino-monitor yung mga items mo diyan. Pwede kang malugi diyan. Kailangan monitor mo, i-check. Talagang i-check mo yung mga items or yung mga na-purchase mo kung kailan ang expiration niya. Baka naman kaya nabibili mo lang siya ng mura dahil nga expired niya sa sunod buwan. So, paano na lang yon Hindi mo na maibenta. Hindi mo na rin pwedeng ibalik. So, lugi ka na doon. Kaya, yun ang number 2 yun na kailangan i-check nyo or magkaroon kayo ng inventory sa mga items na meron kayo. Kung baka mayroon na dyang expired na, pagpapalapit na expired na, so, ibinta mo na ng mura. Hangat maaari kahit paano mabalik yung puhunan mo. So, ganun lang. And number three is, ito yung pinaka matindi, ano, yung benta mo is yung binabawasan. ba? Diba? yung ginagamit mo ganyan pinamili mo sa ganito mga personal na pangangalaw so, uh, kapag binabawasan natin yan hindi na natin talaga mapapalago yun hindi huh? na talaga natin mairo-roll yung benta na yun hindi natin basta-basta maibalik na rin yun so hanggat maaari iwasan ang pagkuha ng pera dyan sa benta natin so kung kukuha ka man huwag lumagpas doon sa halimbawa ba diba? meron tayong kasing markup or meron tayong tinutubo sa mga items. So, kung magkano lang yung markup mo, yun lang, hanggat maari, yun lang talaga ang pwede mong kunin. Pero hanggat maari pa nga, hindi na dapat kukunin yun. Kasi kailangan mong, kung talaga nagpa-plado kang magpapalago, wag mo nang gamitin yung buong benta. Imbawa, kung may mga anak ka, tapos, pag nakita yung mga sitsurya, nakita yung mga pagkain ganito, syempre, di ba, natatakam ang bata. Kung hindi mo makokontrol yon kukuha ng kukuha sila yon sa pa yun. yun isa yun sa mga pwedeng talagang ikakabagsak mo kung ang mga anak mo ay hinahayaan mo lang nakuha ng kuha diyan sa tindahan Uh, pwedeng kabagsak nang oh, ng iyong negosyo. Okay? Uh, yes, so, yun yung pangatlo, ano, yung nagbabawas tayo dun sa benta natin, pinabawasan natin, or insan ang mga pagkain na ikinakain mismo natin, isa yun. Hindi mo na marir, pag hindi ka nagre-record dun, so, a-apply yung pagre-records natin, ano, kung wala kang record yon di mo alam, magugulat ka na lang, wala na pala yung sardinas ko, ubos na yun pala, kayo lang lahat ang nakaubos ng sardinas, di ba? So, di mo alam kung ilan ang nabinta at ilan ang nakain mo, kasi wala kang record, so, yun, yun ang inga, iiwasan natin hanggat maaari. So, punta tayo sa number 4, so, ang number 4 na para sa akin at kat man, yung iba nga, number 1, itong dahilan ng pagkakabagsak, alam niyo ba guys, kung ano, pagpapautang kung nagpapa-utang ka, tapos kahit sabihin mong kilala mo, kaibigan na kaibigan mo nga, eh, di ba? Pag nangungutang sa'yo, misa hindi ka na nababayaran. So, ano magagawa mo? Napunta lang sa away, napupunta sa mis, diba, diba? di ba di ba? Hanggang sa hindi nagpapansinan, o oh, goodbye na rin si utang, hindi ka na mababayaran. So, ayun. Masensya na guys, kasi nagtitinda pa may oras pa ng pagtitinda dahil maaga pa naman at sa ngayon ay nasa 8.17 pa lang ng gabi so open pa yung tindahan may namimili pa so yun yung mga bagay ano yun yung pang-apat yung pinapautang so kung halimbawa lalo na kung nagumpisa ka pa lang sa maliit nagumpisa ka na ganito lang ang puhunan mo papautang mo pa so wala talagang mangyayari kasi ang paano mo mo pa ipaparol kung ang utang niya halimbawa ha punan mo nga 10,000 na lang. Tapos, ang utangin naman niya sa linggo na to, ay eh, nakaka sa sa'yo ng 1,000. So, magkano din 'yon, di ba? Yung apat, guys, ano? So, ang una is yung records ng cash flow mo. So, ang in and out ng pera na sa tindahan mo. Then, ang pangalawa is yung inventory, checking of items, yung mga ma-expired na. So, kung na-expired na yun, na, wala na. At ang pangatlo is yung binabawasan nga yung ating paninda, tapos binabawasan pa ang benta, ayun, kinakain na, ganyan. So, isa yon sa so nagpapabagsak ng isang sari-sari store. At ang pang nga ay yung pinapautang ang iyong paninda. So, yun na nga yung, di ba? Marami naman tayong naririnig na na may mga tao talaga nagkakaamnesya na pagdating sa bayaran ng utang. So, kahit na kung sino pa dyan, hanggat maaari, control nyo dapat. Okay. So hindi hindi 'yun ano, hindi 'yun halimbawa kaibigan mo inutangan ka. Eh kung hindi mo siya pinapautang nagagalit. So hindi mo siya kaibigan. Dapat hindi ka matatakot sa ganun. Hindi ka dapat matakot mawala ng kaibigan dahil sa negosyo. Hindi naman totoo din 'yung sinasabing walang kaibigan, kaibigan, walang kamag-anak ganyan sa isang negosyo. Hindi naman sa ganun. Pero kung talagang tutoong may malasakit sa 'yong 'yong kamag-anak at ang 'yong kaibigan, hindi kanila pwedeng hayaan na bumagsak or lokohin ka or uutangan ka. So alam naman nila, 'di ba, na nagumpisa ka lang sa maliit eh tapos utangan pa nila. So ayun 'yun, pautang. Iwasan yun guys, para ba, pa iwasan din ang pagbagsak ng iyong um iyong negosyo. Okay? So, ang panglast na ito talaga pinakaano sa lahat. Panglast, panglima is yung nagpabaya ka, pinapabayaan mo, pinagkatiwala mo kung kani-kanino yung iyong tindahan. Kasi parang, hindi naman kasi may guys, dumating yung time pag magtinda ka na, lalo na kung nasa mga ano ka palang, mga 5 months, ganyan, para bang, parang mamimiss mo yung dating buhay, kasi ako naranasan ko yan na, nung una, nung hindi pa ako nagsari-sari store, nag-alaga lang ako nung, nung bunso ko. Tapos yung partner ko naman, eh may trabaho. Parang pagdating sa araw na, pagkatapos ng akong pagpumasok na siya sa office, eh wala. Isi-isi lang. Wala kang ginagawa. Paupo-upo ka. nood ng TV. Yung pahiga-higa ka lang. Tulog ka sa hapon. Gising ka ng ganito. ba diba yung, yung ganong buhay. Ganon lang kasimple nung wala ka pang ginagawa. So, nung time na nag-ano nag, nag ano na, nag pumasok na ako sa pagsari-sari store. Minsan, namimiss ko rin yung manunood ng TV sa tuwing hapon. Magagandang palabas tuwing hapon. Lalo na sa gabi, di ba? Ang, gandi, ang ganda ng mga palabas dyan. Mga, mga dramang palabas dyan, di ba? Yun ang mga nawawala sa akin. O sabi ko, sana eh, ano, naka, nakatulog ako sa hapon. Sana eh, nag, 'di ba? Nakabisita ako doon sa kaibigan ko. Yung mga ganung bagay, mangyayari 'yon. Pero katagalan naman ko talagang ipapasok mo na sa iyo yung pangnegosyo na ganito. Mara, maintindihan mo na rin yung sarili mo na ah, hindi ko pala hindi hindi ko kailangang makikipunta punta doon sa kapitbahay or makikipag ano. kasi dati nung wala pa akong tindahan talaga nakakating ako kung saan-saan sa -saan, bahay ng mga kaibigan ko kasi syempre nabuboard na ako kaya ganon pero ngayon hindi ko na nagagawa yun pati yung panood ng TV mabuti na lang kung sa isang buwan naka, nakakapanood akong TV talagang wala kaming TV may TV kami sa bahay may TV kami doon at saka ito kung makita nyo TV din yan ayan yan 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 so, isa na guys may TV dyan hindi na kami nanonood ng TV kasi wala kaming panahon may, may parang ano music na, pa, akong pa akong music ng yan. TV wala akong time lagi na lang lalo na nung pinasok ko pa ang, ang pag-YouTube ganyan so ang time ko is dito sa laptop laging katabi ang laptop nanonood support ka sa mga kaibigan inaayos yung ating mga channel ganun na lang tindahan ganyan, wala na akong ibang ginagawa so hindi ko na dati syempre naisip ko samantalang dati no oh, di ba so sino makaka-relate nito pag tuwing weekend inuman and tagay-tagay sa mga kaibigan ganyan Ganon ang mga ginagawa namin before. Pero nung pinasok na namin to, na parang sinabi na namin, kasi nga naranasan na namin yung pagkabagsak din eh, yung pagsara eh. So, ang sinabi ko is seryosohin na natin. Seryosohin na namin. So, sa, ngayon parang nakafocus kami. So, nakafocus na kami dito kasi parang wala na kaming ibang pwedeng gawin na magbibigay sa amin ng aming pang-araw-araw na pangangailangan kundi itong tindahan. So, siguro sa loob ng ilang taon na lumago na rin naman siya, sa totoo lang guys dito na rin kami kumukuha ng mga pambayad sa mga bills namin. Kaya malaking tulong talaga ang sari-sari store. Kaya minsan, kung maisip ko before, maisip ko ngayon yung mga nangyari before na bumagsak siya, nagsara siya, ganyan, parang nanghihinayang ako. Kaya gusto ko rin i sa inyo guys na kung mag-umpisa kayo at mag at nag-umpisa na kayo, iwasan niyo yung mga bagay na mga nabanggit ko kasi yun po ang mga dahilan kung paano nangyaring ang aking tindahan po noon ay nagsasara. So yun yung siguro may mga iba sa inyo diyan nakaka -relate. pero sana iwasan din sa mga ibang mag-umpisa pa lang. Yun lang yung mga bagay na dapat mong iwasan at magiging okay ang lahat kapag ikaw ay marunong na hanggang sa matututo ka na at mapamahal yung negosyo na to doon lahat lahat batutunan mo step by step katagalan ayun mm. makikita nyo na ang kahalagahan ng isang sari-sari store yan so, so sa ngayon lang yun ang maisishare ko sa inyo guys tulad ng naipangako ko sa inyo maraming namili. So, yun ang i-share ko sa inyo. Nangat maari ay iwasan nyo. Para maiwasan nyo rin yung mga nangyari sa akin at sa iba pang mga tindahan na nagsasara at nalulugi nga. Ayan. So, thank you so much guys sa lahat. At ang... Abangan niyo po ang kasunod ko pang vlog. Sana po ay makita kita tayo ulit. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sana po ako ay nakakapag-inspired sa inyo tungkol sa ating maliit na negosyo. Kung may plano po kayo, gawin nyo na sa ngayon. Umpisahan na kaagad at ayan, unti-unti nating palago yan. Ayan. Thank you so much. And hope to see you again in my next vlog. Bye-bye.